Nice, kanak! Nice! Yun! Number 9. Hawa, Brad, kay gabidyo ko. Santos. Pinasa sa number 3. Pinasa sa number 10. Pinasa sa number 3. Pinasa sa 18. Bahala na kayo magpasa. Ang gaganda mo ng pasa noon. 14 seconds shot clock. Good point. Rolling violation. Ay! Sorry, miss. Number 22, ang ganda mo ng pass sa number 12, Richard! Shooter siya? O maswerte lang? Uy, ganda mo lang. Rebound, nawala ang bola. Ang number 16. Carlos. Ang ganda mo ng pasahan. Ang ganda mo. 8 seconds shot clock. Foul number 11. Fourteen seconds shot clock. Sabas! Relax. Score natin 19-12. Lamang ang 19. Santos for 3. Yan ang wala! Yan ang Foul, wala! Richard. Second personal foul. First team foul. Yun oh! Fifteen seconds shot clock. Good. Yan ang wala!